Pero bago ko sana ito banggitin, alam mo makagago, parehas tayong gago eh. Alam mo makagago, parehas tayong gago eh. Parehas tayong gago, makagago. Gago rin talaga ako. Yang kagaguhan mo ngayon, ipinagmamalaki kita. Yang kagaguhan mo ngayon, ipinagmamalaki kita. Tara. Yo, what's up sa mga ka-hombre ko dyan? Fuck man, makagag, what's up man? At syempre, nandito ako sa QC. Ipakita mo kung gaano kaastig ang QC. Itong pagmumukhang to ay fucking super band sa QC. But then nandito tayo just for the sake of it. Kasi syempre, si Idol Marcos ay ng challenge. Gumawa ng isang challenge. Mayaman challenge. At syempre, dahil ako, kasama ang pamilya ko sa Extreme House, kami ay mayayaman. At syempre, i-accept namin na mayaman challenge. Fuck man, isang buong crazy truck. Maraming bigas. Okay, hindi ko po siya kilala, pero may marami nagsasabi na siya raw ay gago. Sa pangalan pa nga naman, makagago. Pero alam mo yung pagiging gago mo, kung naririnig mo ako ngayon, makagago. O para sa akin, tulin-tuli ka. Isa kang tunay na lalaki. Iyang kagaguhan mo ang kailangan ng mamamayang Pilipino sa panahon ngayon. Ayun. Yun po yung dahilan kung ba't ako nag-live. Kasi po nagre-review po ako ng comments sa aking YouTube channel. Para po bukas sana, ma-review namin ngayong magdamag. Para bukas, malaman ko po yung kung sino po yung babimigyan ng bigas. Akalain nyo pong sa pagre-review ko sa aking YouTube channel ng mga comment, nakita ko po yung makagago. Sinagot ni makagago ang hamon ni Sir Francis Leo Marcos. 500 sako ng bigas sa frontliner ng Quezon City. Extreme House Notorious Motorsports. Wow! Alam mo makagago, parehas tayong gago eh. Parehas tayong gago, makagago. Gago rin talaga ako. Putang ina, tignan mo yung mga nasa gasaan ko, ang lulupit. Ang lulupit ng mga nasa gasaan ko. Pero, yang kagaguhan mo ngayon, ipinagmamalaki kita. Kasama mo ko. Nasa likod mo ko. Kahit ano mangyari, hindi kita iiwan. Dahil gago ka. Yang kagaguhan mo, ang kailangan ng Pilipinas. Puta, ako lamang yung gagong promotor ng kagaguhan mo. Ako yung gagong promotor ng kagaguhan mo. Pero, yung kagaguhan mong yan, yung kagaguhan natin, ang kailangan ng ating mga kababayan. Kailangan ka ng ating lipunan. Para sa'yo, kung sinong politiko ang kukontra sa ginagawa mo ngayon. Sabi ni Pangulong Duterte, i-dismiss niya. Bakit? Higit pong kailangan ng mamamayan. Hindi lamang po yung kuda at satsat sa lipunan. Hindi po yun eh. Alam niyo po, tama po yung sinasabi nung aking inspirasyon na si Yorme. Isa sa aking mga inspirasyon. Marami pa hong politiko na nanunungkulan sa ating bayan ang nag-inspired sa akin. Okay? Yung inspirasyon ko, pero isa na rin si Yorme. Wag naman tayong tigilan muna natin ang politika. Kung meron kayong makitang tao sa lansangan na kaya siya lumabas ay para tulungan yung ating mga kababayan, yung ating mga frontliner, hindi lang ang frontliner, especially yung ating mga maralitang kababayan na higit na nangangailangan. Yung mga frontliner po, alam natin talagang sila yung nagbubuwis buhay para maging safety tayo. Pero ang gobyerno po ay meron po ang gobyernong ayuda para sa kanila. Yung itutulong po natin sa ating mga frontliner ay karagdagang ayuda po para naman maiparamdam natin doon sa mga frontliner na may nagmamahal din sa kanila. Hindi lamang sila hindi sila kalaban. Okay?
Yang kagaguhan ni makagago na yan, yan po ang kailangan. Please, para dun sa mga, tigilan muna natin yung kyaw-kyaw. Huwag muna ho yung dak-dak. At saka na tayo magdaldalan pagkatapos ng COVID. Ngayon muna, yabangan muna kailangan ngayon. Yung mayayaman challenge talaga. Ayan, sa sobrang yaman ni makagago, isang truck na, 500 kabang bigas yung binili. Para ipamigay. Grabe. Tanga na. Parehas tayo, gago rin ako eh. Ako isang gano. Gago rin. Ay, grabe. Pero, makagago. Mabuhay ka, barako ka, 10 ng yung mga kasamahan. Yung mga kasamahan mo dyan sa Extreme House, at saka sa Notorious Motorsports, Pagkatapos ng COVID, magkape tayo, Maggaguhan tayong dalawa, Alam mo, gustong-gusto kong nakikipaggaguhan sa mga gago. Gustong-gusto kong nakikipaggaguhan sa mga gago. Pero grabe tong challenge to. Makagago, mabuhay ka. Wala akong copy ng video mo eh. Kung may copy lang ako, i-repost ko sa aking YouTube channel yun eh. O kaya dito sa aking Facebook para makita ng taong bayan kung gaano ka talaga katarantado at kagago. Pero, uulitin ko, yung kagaguhan mo ang kailangan ng ating mamamayan ngayon. Makagago. Gago ka talaga. Parehas tayo. Ako promotor ng kagaguhan na nangyayari ngayon. Ako yung promotor ng kagaguhan na to. Pero, yun lang po, hindi na ako magtatagal. Para doon sa lahat ng viewers na to, pakishare naman tong video na to para makarating kay makagago, Alam nyo po, pag nakakakita po ako ng tumatanggap ng challenge ko, hindi ko po yun pinalalampas, Makagago! Wala na ako iba sasabihin sa'yo, kundi mabuhay ka. Yang kagaguhan mo, kailangan niya ng Pilipinas. Gago ka talaga. Aking inspirasyon na si Yorme. Isa sa aking mga inspirasyon. Marami pa hong politiko na nanunungkulan sa ating bayan ang nag-inspired sa akin. Okay? Yung inspirasyon ko, pero isa na rin si Yorme. Wag naman tayong tigilan muna natin ang politika. Kung meron kayong makitang tao sa lansangan na kaya siya lumabas ay para tulungan yung ating mga kababayan, yung ating mga frontliner, hindi lang ang frontliner, especially yung ating mga maralitang kababayan na higit na nangangailangan. Yung mga frontliner po, alam natin talagang sila yung nagbubuwis buhay para maging safety tayo. Pero ang gobyerno po ay meron po ang gobyernong ayuda para sa kanila. Yung itutulong po natin sa ating mga frontliner ay karagdagang ayuda po para namang maiparamdam natin doon sa mga frontliner na may nagmamahal din sa kanila. Hindi lamang sila hindi sila kalaban. Okay? Yang kagaguhan ni makagago na yan, yan po ang kailangan. Please, para dun sa mga, tigilan muna natin yung kyaw-kyaw. Huwag muna ho yung dak-dak. At saka na tayo magdaldalan pagkatapos ng COVID. Ngayon muna, yabangan muna kailangan ngayon. Yung mayayaman challenge talaga. Ayan, sa sobrang yaman ni makagago, isang truck na, 500 kabang bigas yung binili. Para ipamigay. Grabe. Tanga na. Parehas tayo, gago rin ako eh. Ako isang gano. Gago.